desisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kumusta kayo po? Aldo na po ning Lunes, December 1, first day of the last month of the year, no? 2025. Kaya naman ito ramdam na natin yung Christmas season, 'di ba? Dahil diyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, ongoing ho ngayon itong launching, no, ng Giant Lantern Festival 2025. Maya-maya makakasama natin, sikapin nating makausap si Acel Fernando, ang ating pong reporter, dahil nandyan ho siya, nakatutok diyan sa may kaganapan sa may Heroes Hall. Mararapat po ngeniking kasalungsungan yan pong launching, kick-off ng Giant Lantern Festival 2025. And then of course, alam ko maraming nakikibalita itong update sa kaso ni Porac, Pampanga Mayor Jaime Jing Capil. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. Kaugnay ng di umano'y paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, no? Dahil sa di umano'y pagre-renew at pag-i-issue ng business permit sa Lucky South 99 o yun pong operator ng Mega Pogo Hub dyan ho sa bayan ng Porac. Ito po yung may kaugnayan dun sa mga dati pang nai-issue, no? Yung mga nabuking na Mega Pogo Hub nga dyan sa lalawigan ho. O dito sa ating lalawigan dyan ho sa bayan ng Porac, Pampanga. Sinabi naman ho ni Mayor Capil, kanya pong haharapin yung atas ng batas basta merong due process. Mamaya bibigay ko rin yung detalye. At syempre, ito hong quarry operation sa bayan pa rin ho ng Porac, Pampanga. Last week laman ho ito ng balita dahil nahinto yung kanilang operasyon. Tumigil po sila bilang protesta na rin dito ho sa mga panuntunan ng lokal na pamahalaan. And ngayon ho, over the weekend, naglabas din ho sila ng kanilang statement saying that operations o yung quarry operations will resume
this coming December 5. Ken po nga 5, December 5, ano? At mamaya bibigay ko din, syempre, yung detalye ng balitang yan. At samahan niyo po si Kuyang Justin Dizon sa isang oras na balitaan, talakayan at kwentuhan. Pag-usapan natin yung mga malalaking balita. Live ho tayong napapanood sa Facebook pages ng CLTV 36 at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ho ito sa ating YouTube channel, mga kabalen. At CLTV 36 Official, ayan, yung nasa itaas ko. Nakikita ninyo yung mga socials natin and then yung ating mga platforms. You can also visit our website www.cltv36.tv para ho sa mga iba pang balita. Kaugnay dito sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Napapanood din tayo nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din ho sa ating Air Cable Converge Channel 71. At syempre, dito po sa Central Luzon sa ating 39 cable partners. Sa Pampanga, kabalen, sa Kalakhang, Pampanga, ay Free TV Channel 36. Kaya naman kahit saan, pwede nyo nang mapanood, pwede nang makibalita sa mga kaganapan dito mismo tungkol sa ating bayan. Tungkol ho sa ating lalawigang Kapampangan at syempre dito sa Central Luzon. Bago ho tayo magpatuloy sa ating balitaan at public service announcements, ito, batiin muna natin si Kuyang Angelo Redaha. Araw-araw nanonood dito sa ating programa. Maraming salamat. Angelo Redaha, sabi niya, thank God it's Monday morning. Kuya Justin Dizon, 24 days na. 24 days na lamang, Pasko na, and 31 days, 2026 na. Mainit daw dyan sa may Malolos City, Bulacan. Ayan, maraming salamat, Angelo. Thank you so much. Yan. At alam niyo mga kabalen, si Angelo isa yan sa mga masugid nating tagapanood, follower. At kung kayo po gaya ni Angelo, meron gustong ibabati rin, di ba, nag-comment siya, done, like and share ka Central Luzon. Ayan, maraming salamat. Thank you. Papakita ko yung bago kong log. Meron akong pang thank you diyan. Meron akong teka lang. Meron tayong pang thank you diyan. Saan ba yung wala pala yung thank you. Welcome pala siya. Ayan. Anyway, sige, like and share nyo na lang ito. Like and follow, gaya ni Angelo. Ayan. Sa Facebook, pwede pong i-like and follow itong ating stream. At syempre, pakishare na rin, mga kabalin. Ganyan din ho sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel ng CLTV 36. And then, click nyo na yung notify me button para pag may live tayo, lalong-lalo na yung ating newscast tuwing alas 6 ng gabi. Abay, dyan ho ninyo mapapanood yan, yung mga balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Sige, traffic update muna tayo. Silipin muna natin sitwasyon ng mga kalsadahan sa North Luzon Expressway ngayon pong 10:08 ng umaga, araw ng Lunes, December 1. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Dati na pong sitwasyon sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway ngayon pong December 1. Mula ho ito sa ating NLEX Corporation. Real-time ito, mga kabalin. At ito, silipin ho natin. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza sa first row, leftmost box ho, mga kabalin. Balintawak Toll Plaza, may pila ng kaunti doon sa may cash lane. And then, eto hong mga approaching ng Metro Manila. Kung kayo po ay nanggagaling dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, dyan ho sa may Balintawak Toll Plaza portion, bago ho kayo makaakyat ng Skyway
ay aasahan nyo na yung mabigat-bigat na daloy ng trapiko dyan sa area na yan, moderate traffic. Ganyan din ho sa may Valenzuela Interchange for those who are coming from Bulacan at iba pang bahagi po ng Central Luzon, ay nariyan din yung slow traffic flow ay mararanasan na rin dyan sa may bandang Valenzuela. Mindanao Toll Plaza, medyo wala masyadong pila dito. As you can see dito po sa screen, mula ho sa may NLEX Corporation. So maluwag naman yung sitwasyon despite the ongoing road works or construction works dyan po sa area na yan. And then dito tayo sa mga nasa gawing ibaba, mga kabalen, dun sa mga babiyaheng pa-Manila rin ngayong araw. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama sa Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama skip the scroll and stream at every 36 So sa may area ho ng Libdong, may Kawayan, magkabilang linya, light traffic sa mga oras na ito. Same scenario din sa may Bocaue Toll Plaza ay maluwag naman ang sitwasyon, wala masyadong pila, hindi bumabara yung mga sasakyan. And then, of course, the City of San Fernando portion of the North Luzon Expressway, maluwag na maluwag as we speak, magkabilang linya. Ingat ho at maaraw din, maganda yung panahon, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, ganyan din sa ibang bahagi po ng Bulacan. Gaya ng nabanggit kanina ni Angelo Redaha, ay mainit nga, maaraw ho dyan sa may Malolos City. Mula ho sa may North Luzon Expressway, ito mga kabalen, silipin naman natin. Real-time traffic situation din tayo sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Alam naman natin, bare months na at marami ring mga dadayo dito ho sa ating syudad bilang Christmas capital ng bansa. For sure, yung mga bibili din ng parol, marami na. Dakal na ako puikit, pakapaskil. Anya pang December, anya pang September, pero mas merakal na po ngayon. at every 36 news stream kasama sa Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Okay, silipin muna natin kondisyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng City of San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito. Ayan, dito muna tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4. Yun hong gawing kaliwa, box 1, ay yan huy boundary ng Angeles City at San Fernando. Kaya ni pong Santo Domingo, ang pong Telabastagan, dyan sa may SL subdivision. So maluwag yung sitwasyon, light traffic. And Panings, light traffic din. Holy Angel Village, walang masyadong problema. Baliti, ayan, light traffic din. Same scenario, dyan ho sa may Sindalan. At dyan sa may Del Rosario. Nandito na tayo sa boxes 5, 6, continuous traffic flow. Ganyan din sa may area ng Sakop Maimpis. Kaya pong Diosdado Macapagal Regional Government Center ay maluwag din ang sitwasyon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito tayo sa gawing ibaba. Ayan, yung 9, box 9 ay Palawi ho yan. And box 10, dyan sa may Santo Niño. Yung Biyernes, Batgoken, kitang metong event center. Ang daming mga nagpupunta, At shout out dun sa mga barangay tanod na nagbabantay dyan ho sa may area ng Santo Niño. Bis naman mabengi na, talagang nandyan ho sila para magbando rin ng daloy ng trapiko dahil marami hong mga bumibisita dyan sa mga iba't ibang establishmento dyan sa area ng Santo Niño. So, kudos doon sa mga masisipag na tanod na nandyan at talagang nakatutok, binabantayan yung mga sasakyan, nagmamando ng traffic flow at nagbibigay assistance din doon sa mga kababayan natin. Sige ho, dito sa may area ng Santo Niño and Palawi, medyo, especially dito sa may Santo Niño portion, nakikita natin dun sa may gas station, may bahagyang salubungan lamang sa mga oras na ito. Samantala, dyan ho sa may Makabakle area,
diyan sa may Dolores, sa papuntang Jose Bilingad Memorial General Hospital ay moderate traffic na ang nararanasan as of 10:15 ng unang araw ng Desyembre ngayong 2025. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matutuan. Dito naman sa may Barossa, ayan, Dolores pa rin, light traffic. So, ang medyo maraming sasakyan dyan sa may area ho ng Makabakle. Light to moderate traffic, paghandaan yan para ho sa mga kababayan nating tutungo dyan sa downtown o kaya naman, direct po magbanda Santo Tomas, Minalin, and other parts of the province, kita pong southern portion ng Pampanga. Ayan, bago tayo magpatuloy dyan sa may traffic update natin, batiin natin si Kenneth Lizarondo. Nanonood din, 24 days na lamang ay, last day of the year, 31 days to go, 2026 na. Tapos magpapasko na, sabi ni Kenneth Lizarondo. Sabi niya, don't like and share. Feeling ko na-typo lang siya. Sabi niya, done, like and share mga CL. Kasi lagi namang nanonood dito si Kenneth eh. Hindi naman don't like and share. Done, like and share to. Feeling ko, ayan. Parang etong si Angelo. Sabi ni Angelo, done, like and share mga ka-Central Luzon. Maraming salamat, Kenneth Lizarondo, sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa ating programa. Silipin natin, sitwasyon muna ng mga kalsada dyan ho sa lalawigan ng Bataan para naman sa mga merong lakad dyan sa may Balanga City o di kaya naman sa Olongapo. Meron ako nakitang biking destination sa Balanga, sa Bataan. Yan kung yung mga nanonood sa atin, ng mga taga-Bataan, saan ba masayang magbisikleta dyan sa Balanga? Meron ako nakita yung parang falls. Nakalimutan ko lang yung pangalan, napanood ko kagabi sa isang vlog. Ayan. Sige, kung meron kayong mga komento, di ba? Pwede nyo ring ibahagi dito. Dyan ho sa Balanga, silipin natin sitwasyon ng traffic ngayong oras. Wait lang. Kabalen, sa mga oras na ito, maluwag hong sitwasyon dyan sa may Orani, Mulawin, Sama, light traffic, Abukay, light traffic din, Balanga, light traffic, dyan sa may Alauli, crossing, light traffic din, Abukay portion, northbound, light traffic din. So halos maluwag yung mga pangunahing kakalsadahan dito po sa lalawigan ng Bataan, kaya naman nakakatukso, 'di ba? Yung bumarurot pero mahigpit pong ipinatutupad ang mga speed limit. Nariyan ho sa inyong mga screens, makikita ninyo mula ho sa may One Bataan Command Center. Skip the scroll and stream at 36 News Stream. Yung mga motorsiklo nga 60 di ba? Hindi sila pwedeng mag-racing, mag-banking dyan. Tapos yung mga truck at van, 50 lamang. Yung mga private vehicles, huwag hong lalagpas ng 80 at kung kayo'y namamasada hanggang 70 lamang ang takbo. Kabalen, ito, unang araw ho ng buwan. Unang araw ng buwan ng Desyembre. Alamin natin kung ano yung magiging taya ng panahon. At ito ba'y isang magandang, kasi nakita natin, masikat yung araw. Ito, kahit sa forecast ko dito sa may Microsoft, sabi niya, DOST Pag-asa, merong hot days, sabi. Pero meron din tayong binabantayang mga weather system. So alamin ho natin yan mula po sa ating Weather Bureau. Narito po ang ulat ng Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong unang araw sa buwan ng Disyembre, ngayong araw ng Lunes. Sa ating latest satellite images, makikita po natin, patuloy pa rin, narito pa rin yung bagyong tinawag nating Berbena o si Tropical Storm Koto na huli nating namataan na sa 480 kilometers northwest ng Pag-asa Island. Pero hindi naman natin nakaka-apekto pa sa anumang bahagi ng ating bansa.
Meron pa rin tayong amihan o northeast monsoon na magdadala pa rin ng mahihinang mga pag-ulan, particular na dito sa may bahagi nga po ng extreme northern Luzon sa may Batanes area. Meron pa rin easterlies na magdadala ng mga localized thunderstorms sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Habang sa ngayon nga, yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ, ito yung pagsasalubong ng hangin mula sa magkaibang hating globo or hemispheres. Ito yung magdadala ng mga pag-ulan naman sa silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Kaya ngayong araw po, no, posibleng ang mga pag-ulan mula mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulat, kahit kalat na mga pagkilat pagkulog sa eastern section ng Visayas at dito sa may Caraga at Davao Region. Samantala, meron po tayong minomonitor ngayon. Ito po yung cloud cluster dito sa may bahagi. Silangang bahagi ito ng Philippine Area of Responsibility. Base sa ating mga pinakahuling datos, may posibilidad na itong cloud cluster pa po ito sa ngayon, no, ay posibleng maging low pressure area sa mga susunod na araw at papasok ng Philippine Area of Responsibility. Lalo't nga ngayong buwan ng Disyembre, 1 hanggang 2 bagyo ang inaasahan nating maaring mabuo or papasok ng Philippine Area of Responsibility. Kaya tumutok po sa mga update ng Pag-asa para dito sa minomonitor natin na cloud cluster na nasa labas pa ng PAR. Ngayong araw nga dito sa Luzon, inaasahan po natin, no, na posibleng mga mahihinang pag-ulan sa may bahagi ng Batanes dulot ng hanging amihan, habang ang malaking bahagi ng Luzon makararanas ng mainit maliwalas sa panahon. Sa araw na ito, lalo na sa umaga hanggang sa tanghali, may mga posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Dulot nga po yan ng mga thunderstorms at ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Agwat ng temperatura sa lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 17 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Habang sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, inaasahan din natin ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa may Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, malaki ang posibilidad ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Eastern Visayas dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Habang nalabing bahagi ng Kabisayaan, makararanas naman ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Iloilo, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Caraga at Davao Region, inaasahan din natin ng mga pag-ulan sa araw na ito. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Habang nilalabing bahagi ng Mindanao, makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, nasa 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 26 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Ngayong araw, sa lagay ng ating karagatan, wala tayong minomonitor na or wala po tayong naka-issue na gale warnings anumang bahagi ng ating bansa. Kaya ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat, mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Bagamat mag-ingat pa rin po, no, kapag mayroong mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon ng ating karagatan. Kaya mag-ingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pandagat. Narito naman yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon para sa linggong ito. Makikita po natin by tomorrow, malaking bahagi na ng Mindanao ang makararanas ng mga pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone ITCZ. Bagyang mahina pa rin yung amihan. Pero pagdating po ng araw ng Miyerkules hanggang Huwebes at Biyernes, muling lalakas itong hanging amihan at magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon, lalong-lalo na yung Northern Luzon. Samantala, inaasahan natin na yung cloud cluster, may posibilidad nga ito na maging low pressure area at posible po yung trough o mga kaulapan na dala nito ay maaari din magdala ng mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng silangang bahagi ng Visayas, maging Southern Luzon, yan po yung Bicol region, at ilang bahagi ng Mindanao. Yan po ay posibleng maranasan pagdating ng araw ng Huwebes hanggang Biyernes. Kaya po patuloy nating i-monitor itong cloud clusters na sa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. At ngayong buwan nga po ng Disyembre, inaasahan natin, no, kadalasan po yung mga bagyo ay tumatama naman or dumadaan
dito sa may Visayas hanggang dito sa may hilagang bahagi ng Mindanao, or minsan po ito ay nagre-recurve, no, or di na tumatama sa ating bansa. Buwan po kasi ng Disyembre, malakas yung high pressure area, no, dito sa may hilagang bahagi ng ating bansa. Kaya dahil doon hindi na tumutungo pa hilaga yung mga bagyo, or minsan itinutulak ito ng high pressure area, at dito po kadalasan tumatama ang mga bagyo sa Visayas at Mindanao. At base nga sa ating pagtataya, 1 hanggang 2 bagyo ang maaring mabuo or papasok ng Philippine Area of Responsibility. Ang susunod po na pangalan ng bagyo ay nasa letter W na tayo, Bagyong Wilma, ika-23 bagyo ito kung sakali sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli po tayo nagkaroon ng letter W noong taong 2013. Ito rin yung taon kung saan po nagkaroon tayo ng bagyong Yolanda. Umabot po tayo ng letter Y. So abangan po natin kung magkakaroon ulit tayo ng ngayong bagyo na magsisimula po sa letter W. Kaya lagi pong tumutok sa update ng Pag-asa. Ang araw ay sisikat mamayang 6:05 na umaga tulubog, ganap na 5:25 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites, pag-asa.usc.gov.ph at panahon.gov.ph. Dito po sa panahon.gov.ph, makikita niyo po yung ating latest update sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, at maging general flood advisories sa buong bansa. Nakamapa po iyon. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. A blessed week po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Maraming salamat, Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa sa Ulat Panahon. Yan ho mga kabalen, meron hong posibilidad na 1 hanggang 2 bagyo yung mamuo ngayon pong Disyembre ng taong 2025. So yung next na papasok ho ng Philippine Area of Responsibility, W na raw tayo. Last time, Yolanda, sana wag na umabot at sana wag maging kasing lakas ni Yolanda. Pero gaya ho ng paulit-ulit na binabanggit, yan ho yung mga bagyo, hindi natin kayang pigilan yan. Pero kaya natin kontrolin, of course, yung ating kahandaan. Diba? So ang laging sinasabi ng mga eksperto ng Pag-asa, ganyan din yung ating Office of Civil Defense, yung Philippine Red Cross, na importante, meron ho tayong mga go bags, kung tawagin meron tayong supply ng pagkain, good for 3 days. And yung mga dokumento, nariyan, may tubig, may gamot. At kung sakaling maranasan, especially kung kayo po ay naninirahan dun sa mga low-lying areas, napaka-importante niyan, di kaya naman sa mga landslide-prone areas. Dahil gaya din ng nabanggit last week ng Pag-asa, yung mga magkakasunod hong pag-uulan over the several days or weeks, ay nagpa-saturate sa lupa. Ibig sabihin, basang-basa yung lupa. So kung magkaroon ulit ng malalakas na pag-ulan, ay mas mataas yung chances ng magkaroon ng landslide o yung pagguho po ng lupa. Kaya naman, importante yung kahandaan, and of course, yung mga lindol, kabilang din yan na hindi naman din talaga natin mapaproject. Kaya, ayun, it's better safe than sorry. Magandang meron tayong ma-reading go bag. Pero naiintindihan ko yung marami sa ating mga kababayan na hindi makabuo ng go bag dahil ultimo pagkain lamang sa gabi or para sa araw na ito o kinabukasan ay kanila hong pinoproblema. Magkano ba ang pondo para sa go bag, di ba? Yung 500 pesos ba sapat na sa go bag? Ito, gusto ko lang din na bigyang reaksyon yung 500 pesos na ayuda bilang trending din ayuda. Tinawag kong ayuda. 500 pesos na Noche Buena, sorry. Freudian slip. Freudian slip. Intrusive thoughts, ayan. Hindi, sa totoo lang, di ba? Sabi ng gobyerno, sapat, kasya yung 500 pesos para sa Noche Buena. Guys,
Pasko naman. Bakit parang ayuda yung presyo? Presyong ayuda ho yun. Seryoso. 'Di ba? I mean, if these people, 'di ba, ini-enjoy nila yung marangyang pamumuhay at marangyang selebrasyon at the expense of the taxpayers, 'di ba? Yun lang. Eh, saan galing yung sinasabing kaya na yung 500 pesos? Wow, 'di ba? Sana yung sweldo ninyo hindi galing sa bulsa ng taong bayan na nahihirapang kumakayod. Yun lang naman. Sige po, oil price adjustment muna tayo. Ito mula naman sa RW 95.1 FM. Ito may balita. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Asahan ninyo, bukas po, December 2, every Martes naman yan, alam natin, merong paggalaw sa presyo ho ng produktong petrolyo. Good news para sa mga kabalen nating motorista na nagmamaneho o may-ari ng diesel na sasakyan dahil bababa yung presyo ng halos 2 piso 90 sentimo o 2 pesos 90 centavos yung rollback bukas. Ayon ho yan sa ating Energy Department. And samantala yung gasoline naman, naku, may mitas siyang bagya. 20 centavos yung itataas po ng presyo ng kada litro ng gasolina batay ho sa anunsyo. And kerosene, maganda-gandang balita ito, lalo na maraming magpapasko na, di ba? 3 pesos 20 centavos yung ibababaho ng presyo ng kerosene. Batay na rin sa anunsyo ng Energy Department at yan ho mga kabalen ay epektibo bukas, araw ng Martes, December 2, 2025. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Kabalen, magpapatalastas muna si Kuyang Justin Dizon sa ating pagbabalik. Ihahatid ko sa inyo yung mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong unang araw ho ng buwan ng Disyembre. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang news stream makatapos ng ilang patalastas. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream
At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking nabanggit kanina mga kabalin, ito ho yung mga headlines, yung mga detalye ng mga headlines ngayon pong araw ng Lunes, December 1, 2025. Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream Simulan muna ho natin dito sa mainit na usapin sa bayan ho ng Porac, Pampanga, kung saan isang warrant of arrest ang di umano'y inilabas ng Pasig City Regional Trial Court laban ho kay Mayor Jing Capil dahil sa di umano'y paglabag sa Republic Act 3019 o yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nag-ugat ho itong nasabing kaso sa pag-i-issue at pagre-renew ng lokal na pamahalaan na pinamumunuan po ni Mayor Capil ng mga business permit ng Lucky South 99. Ito ho yung operator ng notorious na Mega Pogo Hub na nadiskubre ho dyan sa may Porac, Pampanga. Sa isa hong pahayag na ipinaskil sa Facebook page na Bayong Porac, ito ho yung official information arm ni Mayor Jing Capil ng lokal na pamahalaan ng kanyang administrasyon, ay sinabi ho ng kanyang kampo na wala pang natatanggap na arrest warrant. Ito pong alkalde. At ito'y matapos ngang maiulat na naglabas na ng warrant of arrest. Actually, meron tayong kopya but ito pong warrant of arrest, nakita rin natin yung kopya. At gaya nga ho ng sinasabi ng alkalde, siya, wala pa. At nakahanda umano siyang makipagtulungan sa mga otoridad kaugnay nito. At doon sa statement, he is willing to submit himself to the law. Diba? So, sa Tagalog, susuko siya. Handa siyang sumuko. Basta merong maayos at yung due process ay matitiyak at magagarantiya para ho sa kanya. Yun ho yung sinabi doon sa statement ng Bayong Porac. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
Ito mga kabalen, balita pa rin ho sa bayan ng Porac, Pampanga. Kaugnay naman nitong usapin ho ng protesta nito hong mga quarry operator dyan sa bayan ng Porac. Kung maaalala ninyo, November 7, ititigil ho nila yung kanilang operasyon. Hindi sila nag-quarry dahil pinoprotesta nila yung tinatawag nilang double taxation. At ayon naman sa kampo ho ni Mayor Jing Capil ay pinatutupad lang naman niya yung isa hong ordinansa ng ika nga, ito po'y kanyang dinatnan na lamang bilang alkalde nang siya po'y muling maupo nito ngang katatapos lamang na halalan. So babasahin ko yung pahayag ng asosasyon mga kabalen. Ito po'y asosasyon ng Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated. So, kami ang Porac Sand and Gravel Quarry Association Incorporated ay humihingi ng pangunawa at paumanhin sa lahat ng naapektuhan ng pansamantala naming pagtigil ng operasyon, lalo na sa mga manggagawa at pamilyang umaasa sa aming hanap buhay. Ang aming paghinto ay isang kusang loob na hakbang upang maiparating ang aming mga lehitimong usapin at alalahanin tungkol sa ilang patakaran na ipinatutupad ng lokal na ehekutibo. So they are pertaining to the local chief executive, yung mayor's office. Ang mga isyong ito ay hindi bago. Simula pa noong huling bahagi ng 2023, may mga naging pag-uusap na upang ipaliwanag ang ilang probisyong amang itunuturing na hindi naayon sa umiiral na batas. Gayunman, ang aming hinaing ay hindi nabigyang sapat na atensyon. Ang tanging layunin namin ay matiyak na ang patakaran ay makatarungan at naayon sa batas. Wala po kaming hinihinging higit pa sa nararapat at sa legal. Kabilang ho doon sa mga demands, mga kabalen, nitong asosasyon ng mga quarry operator. Una, sinasabi nila ang kanilang pagbabalik operasyon ay sariling pasya. Okay, walang nagsabing hindi ito utos ng sino man. Wala rin daw naganap na formal dialogue sa pagitan ng quarry operator at ng local chief executive bago yung kanilang desisyon na magsimula muli. Hindi rin daw sila sang-ayon sa panukalang status quo o kung ano yung umiiral ngayon ay siya na lang ang susundin. At sila daw ay mananatiling susunod sa batas. Yan ho yung kanilang pahayag kaugnay ng pagbabalik operasyon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ongoing ho ngayon yung press conference kaugnay ng official launch ng Giant Lantern Festival. Ito, ibibigay ko muna sa inyo. Live ho ito dyan sa may Heroes Hall. 6 p.m. at Robinson's Terminals, Pampanga. Thank you so much, Ate Janine. Now, si Ate Janine and ito naman were the representatives of the Giant Lantern Festival Executive Committee during the light up of the Giant Lantern in Los Angeles. Kaya thank you so much for representing everyone here, especially our private sector partners. Hey, speaking of partnerships, we're also very excited with the next part of the program because our super friends from Smart Communication never fail to support us each and every year. So it is my distinct honor and privilege to introduce our friends from Smart who have joined us this morning, starting with Danilo Gonzalez, the Regional Trade Marketing Manager for North and Central Luzon, together with Jenny Carino, the Area Development Manager for CL2, and of course, Mikey Arroyo Bonto, the Regional Trade Junior Manager for Central Luzon. At syempre kasama din natin si Dom Malansing, CPM ng Smart. So, let's give a big hand to our friends from Smart Communications as they reiterate their support and commitment to the success of Giant Lantern Festival 2025. Yeah. We shall now be witnessing the signing of the Natama magdesisyon, natama.
Mga kabalen, live ho itong inyong nakikitang video. Ongoing ngayon, no? Yung press conference ng Giant Lantern Festival 2025. Gaya ho ng aking nabanggit kanina, isinagawa nga yung official launching ng festival. At ito hong ligligang parul na inaabangan ng marami sa ating mga kababayan. Yes, marangyayari yan. Marapat ya po yan. Mararapat. Marapat ya po yan. Kaya ang daratang 13 na ning Disyembre. December 13 po, mga kabalan, sa Robinson Star Mills, Pampanga. Kita-kita ho tayo doon. At syempre, exciting to. 10 participating barangays ang muling magpapasiklaman, magpapakita ng kanilang husay at talento sa paggawa ng mga higanting parol. At syempre, ano ba yung mga pakulo this year? Di ba? Excited ako kasi sino yung mga gagamit ng mga viral na memes, sino yung gagamit ng mga viral sound, di ba? Ano ba yung mga viral sound? Meron kayang gagamit ng mga kuya na tanggal na audio? O yung mga sayaw na nauuso, di ba? Ngayon, eto, yan, yung mga, sigurado may opalite dyan. Di ba? So yan ho mga kabalan, ongoing itong press conference at para sa mga hindi makakapunta sa Giant Lantern Festival sa December 13 dyan sa may Robinson Star Mills, Pampanga, we got you! Oo, we got you. Kasi mapapanood ho ninyo yan sa CLTV 36, live na live ho sa ating social media pages, maging sa telebisyon, Channel 36, Signal Channel 115, nationwide yan. Kinaganda niyan, dahil digital na tayo ngayon, mas detalyado yung mga parol, di ba? Mas nakikita natin yung yung craftsmanship at saka yung details talaga, yung intricate design ng mga parol. Ito ho, hindi biro. Sa tagal-tagal ko nang nakakakita nitong mga lantern makers, mula pa ho nung ako'y bata, nagbibisikleta ako at magpupunta ako tuwing ginagawa yung parol ng barangay San Nicolas. Shout out kanin ka na akong kabaryo, King Maria Clara Street, San Nicolas, San Fernando. Pag ginagawa yung parol namin dati, talagang pumunta kami. Silipan nila. Until now, na-amaze pa din ako Ang galing talaga, mahuhusay po talaga. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalitang makialang magtutuan magdesisyon. Panoorin natin yung kanilang ginagawang paghahanda. Narito yung ulat ni Acel Fernando. Iwan muna natin yung press conference at silipin natin itong ginagawang yung paghahanda dito pong mga lantern maker. Kabilang ho dyan na tiniyak, siyempre yung kaligtasan ng mga magpapaandar ng nasabing mga parol. At ito po mga kabalan. Check. Bulbs? Check. Rotors? Check. Quality? Check. Bulbs? Check. Rotors? Check. Readiness? Check na check. Malapit na. Mas malapit pa. Papalapit ng papalapit ang pinakahihintay na selebrasyon sa City of San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival 2025. Kaya naman, sa huling pagkakataon, sinuri ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC ng GLF Foundation nitong Webes November 27 ang mga parol ng 10 barangay na kalahok para sa festival. Ayon sa chairman ng BARC na si Hil Pamandaman, tinignan nila ang kalidad ng bawat entry, kahandaan ng bawat team, at kung ligtas gamitin ang mga rotor na siyang mismo magpapaandar at magbibigay liwanag sa mga higanteng parol. This is our fourth and last inspection. Most of them, or on the average, at yun kitang 80 to 90% ng parol tamo. We still have 13 days to go, or more than 13 days to go, and ala pong abirya, may pag-compete lang December 13. Bukod pa rito, nagbigay din ng insurance ang komite para sa mga rotor operator maging sa mga tauhan na high-risk sa aksidente habang kumukutitap ang mga parol. Po ating dita ka Beria. So baka sa Jaya po yung committee, po yung executive committee na ning Giant Lantern Foundation, mag-provide niya pong fire extinguisher at ila pong hard hat at pong safety requirements. Then kakatamong lantern operators. At yun mo naman pong insurance. BBA, on accident insurance siya mo naman po.
Sa 4 na beses na pag-iikot at pagsusuri ng komite, masasabi raw nilang nakasunod ang bawat barangay sa ibinigay na rules and regulations at schedule. Ngayon kasalukuyan, banggit ko pin, at yun okay 80. May katagal 80 to 90%. And dati lang may migit pa. Ne? So, right now, kampatita mo na hanggang apulong barol, mayari la. At mag-compete la and mag-exhibition la. Maliban sa competition night, magkakaroon din ng exhibition ng mga parol sa iba't ibang lugar na iaanunsyo ng komite sa mga susunod na araw. Ang katandakongan po, mamasyal, kita pong competition night na po, karin nakitayeng peka magaling, peka masanting parol. That is on December 13. Pero after December 13, the week later or the whole week, ating tamong exhibition night. Tunghayan ang taunang selebrasyon sa Robinson Star Mill San Fernando, Pampanga at mapapanood din ito ng live sa CLTV 36 digital channel at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Quality. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, Dizan, neto. Okay, our next question will come from Hello, good morning. Meron po ba tayo mga innovation or changes na i-adapt po sa Giant Library in terms of the communication or the program? Sa program, may mga innovations para doon sa hindi nagiging yung mga nanonood natin. The first part of the program, yung mga presentation tayo na Yan ho mga kabalen, mamaya ihahatid na lang ni Aisel Fernando yung buong ulat kaugnay niya na dahil ongoing pa yung press conference at magpapaalam na rin tayo in a while. Pero bago yan, gusto ko lamang ding batiin yung mga kaibigan natin dyan sa may Ateneo Graduate School of Business sa Clark. Opo mga kabalen, dahil meron silang bagong campus. Diba? Congratulations sa Ateneo Graduate School of Business dyan ho sa Clark. And syempre binabati rin natin yung ating mga kaibigan sa ABE, Pampanga, Ateneo Blue Eagles, Pampanga. Yan, congrats. Ito ho mga kabalen, alam ninyo, itong site na to ay gaya ng nabanggit ko nga kanina, ay nariyan na po dyan sa bago. Matagal na yung Ateneo Clark, alam natin, of course. Dyan ho yung MBA, di ba? Yung business school, kung gusto nyo mag-MBA. But itong bagong site ay mas accessible. Dahil saan ba yan? Ito po mga kabalan, binuksan na nga yung kanilang satellite campus sa Clark Freeport Zone, Pampanga nitong November 29. At it is located at the 2 Work Plus by Philinvest. The Clark campus aims to make Ateneo's graduate business programs more accessible to professionals and entrepreneurs across Central Luzon. So dyan ho sa may Philinvest, yung bagong campus. Satellite Director Jeneline Albacete, Dean Jet Magsaysay, and Associate Dean Luisito Montalvo officiated the opening with alumni and guests present. AGSB said the Clark site will help cultivate local leaders and drive regional business growth. AGSB Clark is now accepting applications for its MBA programs, including the standard track for early career professionals and the Ateneo Regis track for senior managers and executives. Interested applicants may apply through the Ateneo GSB website, or you can send an email to admissions.gsb@ateneo.edu.ph or clarkgs.gsb@ateneo.edu. So yan ho mga kabalen, para sa mga interesado, pakita natin yung ibang mga larawan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, Dizan, neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ayan, muli, congratulations, pagbati, lalo na sa ating kaibigan, Sir Ronald Malikdem, dati hong presidente ng ABE, ng AGSB rin, at syempre kasamahan sa Ateneo Blue Eagles, Pampanga. Ayan, congratulations muli.
Kabalen, magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon. Time check muna tayo, 10:54 na ng umaga. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating balitaan ngayong araw ng Lunes, unang araw ng Disyembre. Magkita-kita tayo muli bukas, same time ho, alas 10 ng umaga para sa mga balitang dapat ninyong malaman. At syempre, mga balitang mapagkakatiwalaan, balitang makatotohanan, at balitang may paggagamitan. Para ho sa mas marami pang update, i-follow lamang itong ating mga social media pages na inyo pong nakikita dito sa aking itaas. Ayan mga kabalen. Ayan, ito. Yan. Yung mga website. Ayan, yung website, yung Facebook, di ba? And yung ating TikTok channel, nandyan din mga kabalen. So muli, ito po si Justin Dizon para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Ingat po at isang mapagpalang araw ho ng Lunes. God bless everyone. Desisyon na tama.